nakaka-create na ako ng para sa taong ikakasal sa akin. Kapag nagpakasal ako, yun yung song na ipapatugtugin ko. Wow. So kung sino man yung babae na yun, yun. Bigyan mo ako ng beat. Pag, pag. Ay, wag na. Hindi ko kakantahin. Wag na. Wala pag bay. Surprise kasi. Oo. Kahit mga two-liner lang. Hindi ko talaga. Sarap maging kasama. Wait lang, bigyan mo Wag ako na, ng sumasama beat. Sumasama yung kanta pag ituin mo ba? Ganon. Ay, Alam niyo yung totoo, ma'am? Kung ilan ang girlfriends niya. Hi guys! Ako po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. At maraming salamat. Super duper thank you for making Tita Max po a part of your daily routine. Kung anong oras mo man to pinapakinggan, daghang salamat. At bilang gante, syempre, gagawin natin yung ating special shoutout sa lahat ng nag-iwan ng comments nila sa ating Spotify podcast. At kung gusto mo ring ma-shoutout, dun ka lang mag-comment sa natin, sa thread natin sa Spotify. Hello kay AJ Valcorza. Hello kay Don Perona III, kay Macario, shoutout sa'yo. Hello din kay Tonyo. Hello kay Joven Pahe, kay Jasper Macaraeg, kay Kai FBF. Hello kay Hotdogan. Hello kay Adrian Paul Conoza, Lynn Magistrado, Kelvin Credo, kay Vili Santos. Hello din kay Ryan Jaramos, Severin, kay Werdstan, kay Mark Minalabag, at kay Somewhere Down the Road. Ang dami pala. Hello kay Daniel Parocho, Ana Lorraine, Lionel Kilatan, at JM Crisostomo. Thank you so much mula po sa kaibuturan ng aking puso. Yan. At syempre ngayong Halloween, hindi lang pumulto ang dahilan kung bakit tayo kikilabutan, pati ang puso mo. Meron ding kilig, 'di ba? Kasama ko ngayon ang isa sa pinakamapang-akit na sa OPM rap scenes, ang nagchinita girl fever sa buong bansa. Lalo nung pandemic, 'di ba? Ang may boses na parang spell, rap line niya pa lang, bumibigay na ang mga babae. Parang Wait lang. Please welcome. Intro pa lang to. Please welcome on Tita Max, the one and only Lil Vinci, aka ang isa sa kinahuhumalingan ngayon sa Love Radio, Titangelo. Hi Titangelo. Ang demure mo naman. Siyempre, ganito talaga sa Tita Max. Pero siyempre, hindi pa dyan tapos. Santa Claus. Welcome natin ang attorney, ang lawyer ni Lil Vinci, aka Titangelo, Santa Dago. Ho, ho! Kamusta ka? Happy Halloween! Okay, hello. Hi, hello. I'm back. I'm back. Tits. Of course. Thank you. Siyempre, at gusto ko muna magpasalamat sa iyong lawyer. Thank you. Bakit mo naisipang magkaroon ng abogado? Hindi ko sigurado kung ano ba yung mga dapat kong isagot eh. Okay. Medyo Para safe po tayo and Magkano binayad mo? Kasi last time kay Kenneth, may bayad yan siya. Ikaw, magkano? basta Malaki-laki. ano na yan. Kami hindi na ko bahala mulang, dyan. hindi sumobra. Anyway, welcome sa Tito Max and Yes. I'm back. Thank you again, Tita The Max. most in-demand guest. Abogado. Abogado, Mangkanor, and Bong. Yan. Lil Vinci, aka Titangelo. Yes. Gaano kahirap maging loyal sa karir mo? Hindi, dun sa career. Objection, Your Honor! Madali ba to? Attorney, madali ba Sabihan to? mo lang attorney? Gaano kahirap eh? Easy gaano question kahirap? eh. Ano siya, madali lang naman. Basta mahal mo yung ginagawa mo. Hindi mo kasi siya magagawa ng tama or ng basta gusto mo lang eh. Iba yung minamahal mo yung ginagawa mo, pinupusuan mo yung ginagawa mo na may gusto ka lang patunayan dun sa ginagawa mo. Magkaiba yun. So, magiging loyal ka doon kapag mahal mo talaga yung ginagawa mo. Parang sa babae. Kapag mahal mo talaga, wala ka ng ibang tinitignan. Exactly. Isa lang, diretso na yan. Ganun lang din sa music. Actually, yun yung tinutukoy ko doon. Siyempre sa career mo, rap
artist ka, chinita girl, syempre, lumalapit na sa yung chicks, pero mahirap maging loyal kasi syempre ang dami lumalapit. Paano yung pinipigilan yung tukso? Mahirap talaga, totoo yun, na kapag nandun ka Nangingiti yung attorney mo. Kaya pa? Mahirap talaga. Mahirap. Pero syempre, kailangan mong control sa sarili mo. May mga times talaga na mabubulag ka, magkakamali ka. Pero matututo ka dun Oo. sa mga bagay na yun. Dapat, So maraming times ka nabulag. hindi, Sabi ng friend niya. sabi ng kaibigan. Pero kumbaga kung gagamitan ko to ng ibang ibang atake. Kumbaga, hindi ko nilubog yung buong sarili ko. Paalang dun sa Kumunoy. Hindi ako nagpakalubog. Alam mo, Naranasan kong umapak at lumubog yung paa ko. Pero hindi ko So, ibig sabihin ng babae ka before? Hindi naman gano'n. May mga nakausap tayo. Ilan? Hindi naman natin alam. Hindi na natin binibilang. Hindi naman ako Ay, nagbibilang. napapicture lang yun. Magpa-picture lang. magpa-picture lang. Okay. Growing up Ganun. ba, nakita mo na magiging, rapper? Na papasok ka sa OPM? Magiging artist ka? Alam ko lang, gusto ko lang gumawa ng song. Alam ko lang, gusto ko lang iparinig sa maraming tao yung song ko. Pero Oo. hindi ko alam, biglang magkiklik. Oo, pero nung bata ka, syempre, parang kumakanta ka na ba? Nagrarap ka? Sinong idol mo? Sinong influence mo? Si Kuya Andrew, Francis M, Glock 9, yan naman, sila Looney. Oo, Sila talaga yung mga basic na pinapakinggan natin until now. Oo. Pero yun, basta sa akin, nasa streets kami, kumakanta lang naman So, With your nagrarap-rap, friends, childhood friends to? nagrarap-rap lang. Okay. Tapos, yun na, biglang yung pang... Kaya mo yung mga impromptu katulad ni Mang Kanor? yung mga... Medyo. Give me some bit, come on. Sige, ikaw nga. Ako ba magbibit? Ikaw na. Ang nakapula, parang si Dracula. Ang nakaputi, parang putiki. Ang nakablo, parang Diablo. Diba? Tama bang Halloween? Ang galing! Sakto, babe. Napaka-relevant talaga sa Basic. Halloween. Makain ka ba ng dugo, Mang Kanor? Pag mahal mo, kainin mo. Basic. Ikaw kaya mo din yun. Oo Yung naman. sa yung mga impromptu. Tsaka pa yung mga flip-top battle, di ba? Batch mo yun eh. Oo. Medyo kaya natin. Uy, sige. Nakapag-flip top ka na ba? Hindi, pero parang sunugan. Nag-ano ko ng Oo, parang... sumabak ka. mga freestyle rap battle. Nagcha-champion tayo dyan sa mga freestyle rap battle. Wow. Tapos next Paano nun... susunugin mo yung kalaban Hindi mo? naman. ka nun? Parang next na yun, sunugan naman. So nag-start ako 8 years old Tapos dire-diretso na yun. 8, 9, 10, 11, dire-diretso na. Tita Max, Ganun na siya. balitaan ko kasi may classmate din siya dito sa atin. Oo. Dito sa digital. Yeah. Sino? Si Shane? Yeah. Si Shane. Classmate niya. Na-chika ni Shane sa akin na kahit sa classroom, nagra-rap na rin Maingay siya. talaga. Yes. So talent po talaga. So sample naman dyan. Sample naman. Ang dami na naglalaro sa isip ko. Hindi ko na alam lamang o dehado na ba ito. Parang tinamaan na ako ng likido. Masyado kang klasiko. Gusto ko romantiko. Hindi ko na alam ano ba ang sinasabi ko. Pero may magandang binibini sa tabi ko. Sabay si Uncle. Tamang kuya-kuy lang naman kasi napakagwapo ng katabi ko. Yun lang. Basic. Mang Kanor, flip top. Flip Go. top? Yung ganun. Yung hindi rap yun eh. Parang Rap yun sinasabi. eh. Sige. Rap yun. Walang beat kasi sa luma may beat eh. Tamo si Jello, walang beat. Walang beat? Oo. Parang Okay, wala daw ang beat. O di wala. Bakit ba ipipilit nyo kung walang beat? Di wala nga eh. Wala ba? May narinig kayo? Wala. Anong rap yan? Ba't ka nanging alam? yun eh. hindi mo sasabihin yung sinabi ko. Instruction yun. Instruction walang pala. beat. Instruction pala, nirap ko na eh. Ang galing mo. Sino panalo guys? Okay, ulit. Go. Sabi niya romantiko at may gwapo. Okay, nandito na sila. Ikaw, nasan ka ba? Nanonood ka ba dito? Okay, kung hindi pa, manood ka. Break it down. Ang galing. Basic. Nung high school days, sino si Titan Jello? Simple lang. Isang mag-aaral. Isang normal na bata. Na
Ano ka ba? Ikaw ba Pangarap yung nasa class officers lagi o yung matalino? Hindi. Nasa likod, angkanay nasa ka? likod ako. Prince Charming! Escort? Hindi, nasa likod ako lagi. Ako Bakit? kasi doon ako nagsusulat ng kanta, doon ako naggumagawa. Hindi lang kanta eh. Kumbaga, yung gumagawa ako ng mga kwento na nakakatawa. O naiisip ko kunyari yung kaklase ko, ganito yung kwento na to eh. Oo. Yung name niya, ginagawa ko ng kwento. Ganon. Malikot yung isip ko eh. Kumbaga, kapag tumahimik na ako sa gilid, ang dami ko na naiisip niyan. Marami na akong nagagawang mga bagay pa. Kanino mo to nakuha? Sa nanay mo, sa tatay mo? Yung pagiging poetic mo? Hindi ko alam eh. Pero ang alam ko lang, yung sa side ng mother ko, mga writer talaga sila, mga director talaga sila. Okay. Kay mama mo. Doon. Pero si mami, hindi siya umabot sa ganung level na nagsusulat, na nagdedirect. Pero yung sa mga ninuno nila ng lolo ko. May ganun sa line, Ganun sa talaga. bloodline. Growing up, nabalitaan ko na wala kang father. Diba? Yeah. Kamusta ang buhay, childhood na walang tatay? Mahirap, syempre. Maghahanap ka ng ng father figure ng katuwang Kaya mo. pala ka-close mo niya. Katingin ko dito kay uncle, tatay eh. Diba? Hindi, anyway, pero Bye! yun nga eh, mahirap yun eh. Bilang lumalaki na bata na walang tatay, syempre, yung nanay mo, hindi mo naman pwedeng sabihan lahat ng sikreto mo eh. Na bilang isang lalaki, di ba? Iba pa rin eh. So, single mom siya? Ilan ba kayo magkapatid? 2 years old pa lang ako, wala na yung dad ko. So, 3 kami magkakapatid. Pang ilan ka? Pangatlo, bunso ako eh. Bunso ka. Yun. So, Ikaw malapit sa mama mo? Lahat naman. Lahat pero ako yung mas close talaga. And until now, magkasama kami ni mami eh. So, yun. Kita mo hirap ng single mo? Oo, mahirap talaga. Pero Kasama pasaway ko. ka pa rin? Hindi naman. Hindi naman. Wala yung objection, Your Honor. Wala yung sa question. Wala. Hindi, tinanong ko lang. Yun, ganun. So, ikaw ba yung napapatawag ang nanay sa school o hindi? Hindi naman sobra-sobra. Dati siguro yung mga bata-bata. Pero yung mabilis ako nag-matured eh. Kasi yung mga kaibigan ko puro matatanda eh. So hindi ako masyadong... Hindi ka nakatropa ng high school tambay? Hindi. na tropa-tropa lang. Pero nagjowa ka ng high school? Siyempre, masoy. Joke lang. Umami na! Dadaan lang sagot, ha? Titingin ka muna daw. Sa briefing. Siyempre, okay. Nagjowa ka, pero gwapo ka eh, Jello eh. Cute lang tayo. Hindi, twisoy eh. Ikaw yung tipong habulin, tapos matangkad. Tapos makata pa. So, nahahatak mo yung chick sa pagiging malakas yung dating mo, Hindi. tisoy, tapos matangkad, tapos poetic pa, oh. Hindi, mahina tayo dyan. Paulit-ulit yung tanong, Your Honor. Ano? Hindi naman Ilan ako naging chick girlfriend boy. mo ng high school? Hindi ko na alam eh. Madami. Hindi ko na mabilang. Madami. Hindi ko naman kasi Hindi yan binibilang. madami, ma'am. Hindi niya lang Hindi ko binibilang. lang binibilang. Okay. Hindi lang binibilang. Okay. Pero lapitin. Okay lang aminin yun, oh. Hindi, ako yung lumalapit eh. Ikaw yung Kasi kung ako dati, wala naman akong pera. Hindi rin naman ako sobrang poging-pogi. So mahirap lapitan eh, 'di ba? Kung ikaw na didistansya kagad eh, pag lalapitan ka kunyari, wala naman akong pang libre dito, wala nga akong pamasahe na pang dadagdag sa kanya. So, diba? ano lang, papi-papi love lang. Oo, hi lang doon lang sa Landi-landian lang. hi lang, pero more than that wala na. Pero may na-compose ka na ba na song or something, kwento or rap about sa high school crush mo? Or Wala, pero tungkol sa ibang tao marami. Pero ngayon, nakakreate na ako ng para sa taong ikakasal sa akin. Kapag nagpakasal ako, yun yung song na ipapatugtugin ko. Wow. So kung sino man yung babae na yun, edi yun. bigyan mo ako ng beat. Pag, psh, pag, psh, pag, psh, pag. Ay, wag na. Hindi ko kakantahin. Wag na. Mabulabog, bay. Surprise kasi. Oo. Kahit mga two-liner lang. Hindi ko talaga. Sarap maging kasama. Wait Oo, lang, katabi. bigyan mo Wag ako na kasi ng sumasama beat. eh. Sumasama yung kanta pag ituin mo ba? Ganon. Ay, joke lang. Alam niyo yung totoo, ma'am? Kung ilan ang girlfriends niya? Hindi nga, so meron na. Yung kanta, pero wala pa eh. Hindi mo nabubuo hanggat di pa Hindi, buo na lahat. Kumbaga, kung sino man yung taong So, papakasalan ko, Okay. maririnig niya yun. Wow. Yun lang yun. Okay, ang question, since pumatok yung Chinita girl, Oo. oo. Sino ba Marami yun? nagtatanong sa akin, Sino ba yun? Tanya ba yun?
since Tanya Chinita. So parang kanino ba talaga? Kasi Oo, before ka dumating, Tingin ko hindi may naman Tanya sa na. akin yun. Kasi syempre 8 years old pa lang siya, 20 na ako, no? Grabe ka. Pinatanda mo naman yung... Hindi, pero di ba? 20 years age gap Di ba, tayo eh. hindi siya para sa akin, hindi rin para kay Tanya, kundi para dun sa kaibigan ko, napaka-torpe. May kaibigan kasi ako na nagkagusto dun sa Chinita Girl eh. Itong ganda na itong kwentong to. May nagkagusto siya dun sa Chinita Girl, tapos hindi niya masabi yung nararamdaman niya. Pero si Chinita Girl, alam ko, naggusto rin ako eh. Ako yung gusto, hindi siya. Oh. So nagparaya Ano ka. yung ginawa? Hindi ko naman ako ubra dun sa Chinita Girl. Kasi alam Hindi ko mo naman tinikman? wala. Wala. Tingin-tingin, walang tikim-tikim. Ganun. Okay, nice answer. So, ang nangyari doon, sabi ko dun sa kaibigan ko, Huwag mo nang gumagat. Tapusin mo muna yan. Naka-monitor! Lagi attorney ko to eh. Okay, go. So, ang maganda doon, hindi talaga Ilan para taong sa ka ba akin. noon? Pandemic yun Matagal na. 2019. Sobrang tagal na rin. Hindi Ilan naman siya taon? pandemic siya. Sumikat lang ng pandemic sa TikTok. Yes. Okay. Pero matagal ko na siya nagawa. So mga 2016 Bigyan mo ako ko. ng Mga beat. 2016 ko siya nagawa. Pag. Sa iyong tingin, parang ako ay natunaw na. Yun, ganun. Tandali, ba't may ganyan? Bago. May bagong version, Ano yan? version. Habang naglalakad ako, Pedro Hill Days, yun yung sinusulat ko yung kanta na yan. Sa halip na revive, sabi ko revise. Hindi kayo Gusto mong iparibay? Uy, tumawag ka, matitrigger yan. Revise? So, ganun siya. Hindi para sa akin, kundi dun sa tropa kong napaka-torpe. And then yun. Naging sila. Naging sila. Oh my God! Si Chinita, sa'yo may gusto. Oo, alam ko yung kiliti. Kasi kapag gusto ka na isang babae, alam mo yung kiliti eh. Diba? Alam mo yung tipo niya sa'yo eh. Diba? Sabi ko dun sa Diba? kaibigan ko, pare, hindi ako ubra. Kumbaga, magustuhan niya ako ngayon, hindi kami magtatagal. Sayang lang din. So, eto pare, ang maganda dyan. Ang gawin natin, gagawa ako ng kanta, tapos kantahin mo sa kanya. Siya ba yun sa featuring nakalagay? Featuring ano ba? Hindi, iba yun. Iba yun. Pinakanta ko talaga yun si Gel. Iba naman yun. So yung kinanta ng kaibigan Hindi ko. ba sa'yo lalo na in love? Kasi kanta mo yun. Hindi, Ikaw yung hindi. kumanta. Hindi naman alam ng girl na siya sumulat Sabi nung guy, pinagawa ko to, kantan to. Pakinggan mo pa. Pinagpakinggan. Yun, nasa US na sila. Ngayon. May anak na sila yan. Hindi ko alam Kinasal, kung... kinasal. Oo, kasal na sila. Wow! Tagal na silang kasal. And, thank you. Thank you sa inyo dahil dun sa song, sumabog din. So, kumbaga, sinakripisyo mo, yung ano. Amin na. May nasasalita yung abogado ba? Wala nakinig. Kumbaga, sakripisyo, tama. Sakripisyo Sinakripisyo mo yung feelings mo. feelings. Okay, sige lang. Pero, kita mo naman yung binalik sa kanya, sumikat yung kanta, di ba? Hindi that's, biro. ang song ang para sa'yo, hindi yung babae Pero mismo. ibig sabihin, hindi mo rin siya type. Oo, nag-giveaway ka. Nag-giveaway siya. Kung type lang din, magugustuhan at magugustuhan. So, alam ba ng friend mo na type mo din yung girl? Alam niya. Pero sinabi ko nga sa kanya, may bro code kasi Bro code. kahit alam mong gusto mo yung Correct. babae, sasabihin mo sa kanya, pare gusto ko yan, pero Oo. hindi talaga para sa akin eh. Hindi ko market, hindi ko market, and giveaway ako pare, Pag ikaw sinabi na na pare market mo yan, so ibig sabihin, kahit attractive yung babae, Sa'yo. since sasabihin niya na market, Market niya mo yan. sa kanya Sa'yo na yan. Ganun pala kayo. Oo. Pati dito sa opisina. Hindi. Wala kaming ganun. Ang ganda ng Halloween bay. So, yun. Ganun. Yun siya. Nice. Napaka-gentleman naman. Pero yung bro code nyo talaga hindi nababali, no? Kahit di kayo magkakakilala. Siguro depende sa lalaki. Depende, may mga sa lalaki. May mga lalaki na Katulad yung buraot kilala yan. natin, no? Tama, buraot. Kilala Ganun eh. yung kilala natin. Oo nga bay. Joke lang. Totoo yun. May mga ganun na... Nananadya. Mm. Pero gano'n na kayaman si Jello para sa Chinita Girl na song? Ano lang. Give us a glimpse lang. Wala, ano lang. Halimbawa, Okay naman. yung sa nanay mo, di ba, single mom Masaya, siya? Ano yung... masaya naman siya. Ayun. Komportable yung buhay. Ayun, diba? Meron naman nasasakyan na. Wow. Okay naman. Kumbaga, Naka-aircon siya, na si Mom. Si Mom. Tsaka marami natulungan yung song. Ay, direct. Hindi lang lang naman ikaw. kasi yung ako eh. That time pandemic.
parang yung ibang kita, yung unang kita nung song is pinamigay namin tulong sa mga nasalantato ng sa Marikina. Naisip mo agad yung advocacy yan? Hindi naman, pero kasi parang ang naniniwala lang ako, pandemic yun eh. So, hindi mo naman nahawak yung buhay mo. Baka bukas patay na ako. Sabi ko, sige yung unang kita, bigay na natin to. Pamigay na natin to, bahala na. Kasi hindi naman namin din ine-expect na ganun eh. Mag-click. And until now, hindi namin alam na yung revenue niya, dire-diretso lang. Correct. So, and it's a lifetime revenue. Yes. Tapos, ang sabi ko sa nanay ko, Ma, tulong tayo. Sabi naman niya, sige, nanay ko mapagbigay din. So yun, una-una Marikina. Tapos may mga tinulungan din kami sa Bicol na may mga nasira talaga yung bahay. Pinatayuan natin talaga ng bubong, bahay, ganun ulit muli. So, mas nadodoble kasi yung blessing eh. Kumbaga doon ko nakita na, kala ko ito lang yung blessing na dadating. Pero ang dami pala kasi. Congrats Hindi mo na makita eh kung saan nang Timo, despite na andun ka na, successful ka na, pero nandito ka pa rin sa Love Radio. Why? Pangarap ko to eh. Oo, totoo yun. Aminado ako na lahat ng mga tao dito na sa likod man ng lente na to, yung mga katrabaho ko, yung simula gwardiya hanggang DJ, maintenance. Pati mga bagong employee na maganda. Oo. Hindi. Pero kasi, pangarap ko to. Hindi ko akalain na may ibibigay sa akin to na Lord. Dahil nga, nandun ako sa isang istasyon na munting ang goal lang naman namin, matalo namin yung kalaban namin na istasyon sa maliit na probinsya, na lugar. Masaya na kami yun. Maka number 1 kami or number 2, number 3. Sobrang saya na namin yun. Magpapapiesta na talaga kami. Pero si Lord pala talaga kahit hindi mo ipilit yung sarili mo kapag siyang gumawa ng way para mapunta ka doon, gagawa ng way. Pinapanood ko lang kayo. Pinapanood ko lang din sila Mama Nicole. Lahat naman ng mga DJs dito. Saka nakatingin na pinapanood mo ko. Sa mata. Yun. Totoo. Pero yun, gumawa ng way. Walang energy yung attorney mo lang. Gumawa ng way para para makaabot tayo dito. And siguro yung opportunity na binigay sa akin, hindi ko sasayangin. Alam mo nung dumating ka sa buhay namin dito sa team ng Love Radio, syempre, pag bagong salta, pinapakiramdaman. Tapos nakita namin consistent ka sa attitude mo na nagsasubmit ka, tapos willing to learn, tapos ikaw yung nag-a-adjust sa amin. Ba't ka natatawa? Hindi naman. Sakto lang. Yun gano'n. Teachable mo. Thank you, Tits. Napaka-humble mo. Despite na alam namin, fully aware kami na successful ka naman na talaga. As an artist. May pangalan ka na eh. Diba? Kumbaga, kayo pa rin yung idol ko dito sa industry. And sabi ko nga, kahit yung mga bago yung jocks dito eh. Sabi ko, nauna sa akin. Sabi ko, idol ko din sila kasi hindi naman sila napunta dito ng basta lang eh. Correct. Diba? At may dahilan kung bakit kayo nandito at pinaghirapan nyo kung bakit kayo nandito. Kaya grateful ako na napasama ako sa team ninyo. So may Tita Max confession ako dito sa Tita Max. Okay. Yan. Alam niya ni Uncle. Pero bago yon, tanong ko lang, halimbawa sumakabilang buhay yung mahal na mahal mong babae. Tingin mo papalitan mo siya sa puso mo? Yung pinakamahal na mahal. Yung mahal na mahal talaga. Halimbawa, ako to be honest, hindi ko masasagot kung mapapalitan ko. Kasi unang-una, kapag nandun ka pa in pain ka pa, hindi mo naman alam yung yung pwedeng mangyari sa sarili mo. Kasi kapag nandun ka sa point ng buhay mo na hindi mo inaasahan na wala yung pinakamamahal mo, hindi mo kagad maiisip maghanap ng iba eh. Siguro kapag naghilom yun, dun mo lang maiisip na ano pa ba, anong dapat kong gawin. Maghanap na ba ako o magstay na lang ako single? Sa ngayon, hindi ko masabi. Hindi mo masabi? Kahit, hindi ko alam. Napapalitan siya? Oo. Okay. Hindi. Okay, move on na sa next question, ma'am. Ha? Ito na nga, Tita Max. Ayan. Tita Max confession. May sumulat. Sabi niya, hello Tita Max. Ako po si Mia. Meron pong pumuporma sa akin si C. Nagbabanda po siya. At tuwing nagvo-voice message siya sa akin at nagchat-chat kami, para laging may kuryente sa loob ko.
natutukso po ako na magkatikiman kami. Hindi ko naman alam kung love ba to o na in love lang ako sa boses niya. Ang kaso po, may boyfriend ako, si Jay. At hindi ko siya makuhang palitan kasi 1 year pa lang mula nung namatay siya. Dahil na aksidente sa motor. Paano kung gustong-gusto ko si C at gusto ko siya kausap, pero ayoko namang palitan yung jowa kong namatay, kakamatay pa lang. Love, Mia. Titikman Mahirap, din ni no? Mia si C. Mahirap, no? Mahirap yung ano. Pero clear na bet niya si... Oo, clear talaga. Mang Kanor, bet niya si C. Ikaw muna. Mga Tikim na. Tikim na. Napakatahimik niya. Hindi, pero... Titikim. Titikim. Dapat tikman na. Bakit? Bakit? Sige, ikaw muna. Kasi, Bakit? Wala naman na yung isa. Sumalangit tawa. Oo. So hindi na siya nagkakasala. Para mag-ano ka naman. Para mas lalo ka makamubon. Pero mag-ingat ka. Kasi? Baka masaktan ka na naman. Taga-banda Baka yan mamatay ulit yung isa. Hindi, taga-banda yan Maraming chicks yan. Nga. Kasi banda si Banda. Angkol diba? At least, ha? Si Angkol. Banda ka kasi, Guli. Wala, DJ ako. Hindi mo ako banda. DJ ako. So tikman na. Tikman na. Pero ako, sa akin naman, Col, depende sa kanya eh. Kung yun ang magbibigay sa kanya ng kaligayahan, tama ka na makamove on, go. Pero kung yun ang magbibigay sa kanya ng dobleng kaisipan pa, ng problema sa kanya, para hindi makamove on doon sa nakaraan niya, wag na. Huwag na lang. Hayaan niya na muna ang panahon ang gumamot sa mga sugat Ang ganda naman nun talaga. na nararamdaman niya. Oo, kasi ang panahon ng talagang magaling na doktor sa buhay natin eh. Correct. 'Di ba? Hindi natin masasabi na bukas, makalawa o next year dun ka na maghilom eh. Doon ako naniniwala. Bago ka magmahal ng iba, tignan mo muna yung sarili mo kung kumpleto ka na. Huwag mong idedepende yung sarili mo sa ibang tao. Huwag mong ilalagay yung sarili mo na, buo na ako dahil sa kanya. Huwag, pangit yon. Dapat kapag nagmahal ka, buo ka. At dapat yung nagmamahal din sa'yo buo para maganda yung mabubuo ninyong relasyon. Alam mo, ang ganda niyan. Kasi parang dati, kapag nakikinig tayo ng mga love story, parang ang sinasabi, ikaw ang missing puzzle sa buhay. Ikaw ang kukumpleto. Ikaw ang mag-heal ng mga wounds ko, di ba? Pero, as we grow old at maging adult tayo, nare-realize natin na para matulungan natin yung isang tao, mag-heal, magkaroon ka muna ng healing sa sarili mo. Yes. Ma-heal mo muna yung sarili mo. At hindi madali yun Hindi yun na overnight. Hindi siya overnight eh. Kumbaga, Saan yan? Saan ba yung overnight? Magkano? Yun, sa pulang bubong. 500 lang, 12 hours. 399 nga alam ko eh. Ha? 399. 399, electric pan yun. May foam yun. Meron. Yung 399, ano lang, Meron na rin. sa pin lang, walang foam. Sakit sa tuhod, par. Ba't ka nakaluhod? Ba't ka nakaluhod? Sakit sa tuhod. Nasakit sa tuhod. Kaya nga, ba't nakaluhod? Tutukod naman yung tuhod eh. Like the Hindi tama. Yun siya eh. Yun eh. Pag nagmamahal ka, kailangan buo ka muna. Di ba kapag masaya tayo sa partner natin, masaya kayo sa isa't isa, nagkakaroon kayo ng mga promises. Promise, di kita papalitan. Nagpa-promise din kayo ng mga ganun. Promise? Yung mga... Ako, hindi na ako naniniwala doon. Kasi nababali lagi eh. Kung talagang So, hindi gusto kayong mong gawin. words of affirmation? Oo, hindi na. Kumbaga, kung gusto kong gawin na lang, gagawin ko na lang. Hanggang sa maramdaman niya na lang. Kasi kapag may pasabi-sabi ka pang ganyan, minsan nababali. Hindi mo nagawa. Oo, lalo ngayon parang pambobola na lang, Hindi, pambubudol ang eh. Di ba, mahirap Col? kasi Magaling dyan. kasi si Angkol sa ganun. Hindi ko. Last na to, bye. Last na guesting na to. Ang mahirap kasi dyan, kapag nangangako sa mga babae ang isang lalaki, kayo kasi matandain kayo eh. Oo, gusto niyong So, ang dami mo pangakuan na talaga na pramisan, no? Kasi, Hindi. Pangako ng friend yun. Marami lang tayo nakausap na ganitong kaya na i-share din natin. okay. So ang babae kasi kapag nagpangako ka diyan, ultimo maliit na detalye, alam niyan eh.
wag na wag mong babaliin yun. At yun na mag-uumpisa ng pag-iipon So, niya hindi ng ka sama na ng loob sa'yo. nagpa-promise. Wag ka So, hindi ka magpa-promise. sure na na gagawin mo talaga. Hindi. Hindi sa hindi sure, pero ayaw mo lang siyang paasahin dun sa mga bagay na binibitawan So, mong salita. papalitan mo nga siya. Hindi mo siya papalitan. Mm-mm. Pero, mas maganda kasi na pinaparamdam mo sa kanya yung hindi mo pinangako tas nagugulat na lang siya. Yeah. Uy, Uy, ginagawa niya pala yun. Yan ang element of surprise. Yes. Yun ang gusto ninyo. Yung hindi nyo inaasahan na ginagawa na namin. Ba't ba ako kinuha dito, ha? Eh, siyempre, pag alanganin na Ito ako, kasi, alam mo ito kasi. Alam mo ni. para lang may ambag. Sumo kita sa aking mom. Kilala ko yun Kilala ko yun. Okay. Okay, going back. So, yun, ikaw, Kolba, ma-promise ka ba kay Mama Jo? Ma-promise ka ba? Hindi rin. Pa-promise kasi yun na nga eh. Pag Oo. nabali mo, tas hindi Oo. mag-aaway lang So, kayo. nabali mo na dati yung promise. Ha? Wala naman tayo pinramis ng dati. At hindi ako yung guest by. Bugado lang ako. Para klaro lang. Okay, back to you. Yan po, the weather update. Back to you. Back to the studio. Mahirap. Oo, correct. Kahit ikaw, Ako Tits, din, di ba? ayoko. Ayaw mo nang minangangako sa'yo na hindi naman tinutupad. Ay, tsaka hindi na rin ako basta-basta halimbawa, may manliligaw na. O, ikaw lang. Ulol, bobo ka. Oo, siraulo ka ba? Sinabi yan sa Oo. lahat, send to many. Wala, hindi totoo. Tsaka ganyan din ako, sinasabi ko din yun sa lahat eh. Send to many din. Tama. So, hindi nyo sinasuggest sa mga lalaki na magbitaw ng promise. Oo, wag nyo nang bitawan kasi Gawin nyo na lang. gawin nyo na lang. Kasi nga sabi, action speaks louder than Than words. words. Yun. Kaya di ba Galing niya. mas masaklap kung Kaya sinabi mo time lang pero hindi mo is- ginawa. Time Gold. is, Time is... letter G. Ah, Time is, letter G. Ayusin mo. G. Ikaw. G. G? Letter G. Time is gagamba? Ikaw, Ikaw. Time is, Time is... well, great. G nga eh. may well pa. Time is well. Great. Time is girls. Time is girl. Wala kami sinabing ganyan, May. At least hindi ma-edit. Wala kaming ganon. Next question na tayo. Okay. So, last payo kay Mia. Last payo kay Mia. Yun nga. Since nakakaramdam na siya ng sexual attraction kay C, pero mahal niya pa si ex na namatay. O si boyfriend na namatay. Ito yan eh. Case to case basis. Kung talagang handa siyang masaktan, ano man ang kalabasan ng magiging desisyon niya sa tikiman o gagawin nila nung ginugusto niya lalaki, go. Wala tayong magagawa doon. Basta alam mo naging masaya ka at alam mo yung pwede maging kalabasan at resulta, go lang. Pero kung alam mo na madidihado ka at masasaktan ka, wag na. Diba? Huwag mo opera ng ganyan. Ha? Baka pumayag eh. Yung client ko eh. Wag mo nang Tama. ipilit Correct, pa, correct. di ba? Kasi, yun, para sa akin, gawin niya yung una kong sinasabi kanina na ang panahon lang ang makakagamot sa mga sugat na nararamdaman niya. At So, kapag ready na siya, yung sexual attraction, hindi yun sign? Na, hindi. Okay. normal lang naman. Yung tao lang din Ay, siya. Hindi, normal yun sa inyo? Hindi, tao din siya. Tao lang, di ba? It's biological. Okay. Huwag niyang ipilit agad. Okay. Madali lang yun. Call, payo kay Mia. Yun na yun. Parehas lang kami. Okay, Copy next na. paste. Next Okay, na. copy paste. Delikado Pero may eh. top 5 dito. Top 5 is when, top 5 questions, mahirap na tanong. Okay. So, pwede mong sagutin. Sige. Bawal mag-pass. Bawal Okay, mag-pass. yep. Pero pwede si... Oo, syempre, kaya Attorney. andyan eh. May lifeline kay. Okay. Pwede rin naman ako mag-pass eh. Okay. Pass to you. Number 1. Wild or conservative? Wild tayo. Wild. Di ba? Yung parang tiger. Di ba kasi magiging hypocrite kung conservative, diba? So, conservative. wild. Wild tayo. Okay. Top or bottom? Butom. Top or buto? Wala nun, karay. Butom. Top or bottom? Ano sinagot mo doon? Patawanin mo muna siya. Tapusin mo muna.
Top or bottom? Bottom, bottom. Pili ka na, top ka o sa Ikaw, bottom? ano ka doon? Ha? Ano ka doon? Top tayo. Top ako. Top ka. Ikaw. Top din tayo. Top din. Any naman kung anong gusto ng... Ako kasi mas sinusunod Hindi ko ka yung babae. botomesa. Kung anong gusto ng babae. Kung anong gusto ng babae. Siyempre. Kung saan liligay yung babae. Wow. Okay. So, mas gusto nyo ikaw yung dinadrive. Ay, babae nag-drive. Hindi, ako muna. Ikaw muna. Pakitaan ko muna siya ng Ikaw, malulupit. Mang Kanor. Nakataga. Ikaw, Mang. Paano na lang to? Dila na lang to akin. Wala na Di to. na kaya, di na Wala kaya. na to. Laos na. Dila na lang, dila Laos na lang. Wala. Hindi na. Yung dila. Yung Dila dila. lang. Pwede Oo. pa yung dila. Pero yung iba, wala na. Wala. Dila na lang. Kamay-kamay na lang minsan. Yun, matigas. Ultimo nga yung kamay. Lumalambot na. Wala na. Hina na eh. Wala na. Namamanhid sa Oh, kanan. namanid na. May ano na. Karpal. May karpal ng sakit. Bitigas pag ano. Bitigas pag nabasa eh. Hirap na. Hirap na eh. Wala na. Okay. Saan ka mas na-attract? Sa boobs or sa puwet? Wala eh. Wala doon eh. Wala doon. Wala doon. Very good. Wala doon eh. Wala doon. Saan? Sa ano ko eh. Sa mukha ko. Sa face Yung card, mga face card. Angelic face. Yung mga okay. makita mo ba? Sarah, and my tongue. Tongue. Yan, ganyan. Your body. So sweet. Sabi Sweet. niya, atsari. Atsara. May atsara kasi sa tangbay. Atsara in my tongue. Kumain kasi ng atsara. Binago na yung lyrics, par. Atsara in my tongue. Nakita mo yung ex mo one time sa isang event. Hala. Kakausapin mo, oo, dedemahin. Oo naman. Pwede naman eh. Mag-usap kami. Usap. Para bumate or batiin niya. Wala namang masama doon. Kasi napaka-bitter o kampo mo naman kung Correct. hindi mo kakausapin. Diba? Pakita mo kung ano ka na ngayon. At ano na rin siya ngayon. Hi. Ito Pero yun. kung halimbawa, in a relationship ka, Hmm? in a relationship, Normal. Alam naman ng partner ko kunwari na wala na yun eh. Pass is pass, di ba? Mas the more na tinataguan mo yung mga ganung bagay, parang mas may meron ka something pang pa. Oo na. something, correct. Uy, teka lang, ayoko siya makita. Anong rate mo sa client mo? 10 over 10. 10 stars. Wag mong Tsaka ano yun, gentleman. iwasan. Oo naman, di ba? May nakaraan din kayo eh. Na dapat Nagbembang din kayo eh. Oo, nakita mo rin yung mga dapat hindi makita. Lah. Wala ka nakita. Iniusapan natin eh. Hindi mo naman agad sinabi. Hindi ka nag-briefing. Dapat i-memorize mo kasi. Kailangan talaga i-memorize yan. Basic. In a relation, may mahal ba ngayon minamahal si Lil Vinci? May minamahal tayo, may minamahal. Marami. Kabisyo natin na pinagsisilbihan natin every 9 to 12 midnight sa ating programa. At syempre, Oo, wala. No. Huwag kayo mangyayalap sa client ko, ha? Ito na lang. In a relationship ba si Lil Vinci ngayon? ano tayo? Perfect? Ano tayo? Oo, may minamahal tayo. Okay. May minamahal tayo at grateful and thankful ako sa pagsuporta niya sa akin. Diba? Active sa live. Yun. Oh. Nagsisimula sa And letter. shout out to Tin Rivera. Galaw. Sama ba yun? Kasama yun? Pala si Hershey. Si Mama Hershey. Nag-usap na kami ni Mama Hershey. Yung nakaraan nga eh. Hershey. Talagang kinis Si ako Daddy dito ni Tin Arnel, Rivera. tsaka kinis ka? Oo, 2 araw ko hindi hinugasan yung mukha ko eh. Grabe. Parang ako talaga yung si Sabi Titi, ko, no? De, pero hi Tin, thank you sa'yo sa Very laging supportive suporta. yan. We love Pati sa you ibang so stasyon. much. Oh, Kuwawa naman. Joke lang. Ay. Hindi, love natin yung si Oo naman yun. Ano. Palakpakan natin, Titan Jello! Biglang umangat yung energy mo, Mars. Hey. Makinig na kayo kay Tita Max para malalantad ang mga storya nyo. Kasama dito si Angkol. Napakawi-kawi. Anyway, thank you so much, Thank you. Tita May Max. regalo ako sa'yo. It's my pleasure. Saan na yun? Uy, Ito, wipes. ayan, wipes. Wipes. Tapos, Basta. Pineapple juice. effective ba rin ba ito? O naman. Siyempre. Tsaka, Kulang pa, meron pa Snow yan. Bear. Yan. Yeah. Nakagamit ka na yan. Yung Snowbird. Oo, nakagamit okay yan. yan. Oo, mabisa Malamig. yan. Malamig. Masarap. Talaga. Masarap talaga, syempre. Saan mo ginamit?
Sa bibig ko, Sa para bibig. bumango yung hininga ko. Ganun. Yung pineapple juice. sober and Ito para pag may high blood ka eh. Pag may high blood ka, di ba, iniinom mo to. Pilit niya talaga. It's sober in my tongue. Sino ba yun? Wala lang, kata lang. Ayan. Yung pineapple juice, syempre ano to eh. Di ba, yan, basahin mo yung pineapple Oo, juice. para hindi ka high blood din, di ba? Correct, Pampababa correct, ng ano mo. Pero nakakabango ba yan? Yung pineapple juice? Yung pineapple juice, saktuhan lang. Saktuhan lang. Nakakasarap. Natatry Depende. mo talaga. Dapat matagal ka. 1 linggo ka umiinom na ito. Hindi pa pwedeng overnight. Lang. Okay. O, di ba? Expert tayo, Ryan. Expert na expert. Nice. Pero yung snow bear, effective talaga. Snow bear. Depende. Paanghang lang. Pamahangang lang. Ano nafe-feel? Pangit naman kasi maganda yung Paanghang ice. nga, ulit-ulit. Maganda yellow. Natikmo mo. Yellow nga. Maganda yellow. Ano yellow? Yellow yung Titan yellow. yung cube na ice na ganon. Titan yellow. Galing. Galing mo talaga. Ice nga, maganda yung ice. O, tanongin nyo sa kanila, Tapusin try ko nyo. muna. Huwag ka muna masalita. Tapusin mo muna yan. Hindi, try nyo yung yellow. Yellow, yung sa rep, yung Ay, ice Cubes. talaga. Cubes, yung cubes. Parang sa 50 Shades. Tapos, Hindi ko alam. May 50 Di shades. malaki yun eh. Hindi, dapat maliit lang. Hindi Bibili yung ka tag ng- 5 piso na yelo. Wag yung tag-5 piso. Gaganon mo yung tag 5 piso ba? May bukol. Gagawin yung 5 piso. Bye-bye. Ikaw naman sa kabila. Sipsipin natin. Maniwala na ako. May demo. Walang ganun ba? Ice Cube. Yung maliit lang. Kasi maliit naman yung sa ex ko eh. Maliit lang dapat. Yung yellow maliit lang. Kala ko. Yun talaga effective yun. Kesa dito. Kala ko yung sa 7-Eleven. Kesa dito. Yun. Thank you, Titan Jello. Thank you so much. Saan ka namin pwede invite pag gusto namin ikaw kumanta or mag-rap sa events? Ayan, pwede nyo po akong puntahan sa page ko na Low Vinci or sa Titan Jello page. Punta lang po kayo dyan at mag-message lang po kayo sa akin. Gusto ko lang din magpasalamat syempre kay Tita Max. Of course. Na ating idol at si idol Uncle Dagol. Yung mga idol ko dito Bata ka pa yan nun nala. Oo. Palaki ng palaki. Hindi ko alam. Baka lumaki na yun ng ganyan. Mga payat na itong dalawa na to. Yun. And thank you so Ano much. mga Syempre. balak niyo pag pumayat? Wala, magpakatino pa lalo. Ganun. Maintain kasi yung pag-maintain mahirap. Paano maraming lalapit na babae? Wala na. Wala. Dati ganito yung chan ko eh. Medyo lumiit na. Maintain lang. So maging hindi na magpakabait. hinihingal ngayon? Onting pump? Hindi na. Oo. Pang matagalan na ulit si Uncle mag-jogging. At pati... Ako mag-basketball na tayo na maayos. Shot pa ko dribble. kung dati, pang ano lang, mga ilang minuto ka lang yata ng takbo-takbo Oo. ko. Ngayon, wala na. Pang 15 Nakakaibang minutes position na. Parang first quarter tapos na. position na. Oo, dati small forward lang siya. Ngayon, Ngayon. naging big forward na. Power forward na. Power forward na, gano'n. Kasi power! Ibang naturong lakas talaga ng pagpapapayat. So nakakailang oras na tatagal na. Oo. Nice. Pang ano to. Tama na, huwag ka na mag-react. Titan Jello, please welcome. Thank you so much. Thank you so much sa inyo. Thank you. Ilan taon ka na ba? Huwag mo nang alamin. Hindi kumulang, hindi sumobra. Kasi Huwag nyo nang alamin. 27. Hindi bibede. 26. Mga 43. Sabi din lang yan siya. Nandito lang ako sa mga 30 paangat, Ay, 30 pa ilang baba. taon ba si Shane? Huwag yun ang ay hindi, mas matanda ako sa kanya. Kasi kahit kabatch ko siya, mas matanda ako sa kanya. Huwag yun ang alamin. Maraming mga tao na nanonood. Hello sa mama. Hello po sa aking mami. Love you. And sa aking minamahal. I love you. And Tin Rivera, I love you. And syempre mga Makinig sa kabisyo, program. maraming salamat po sa inyo. And also sa mga nasa behind the scene natin dito na director at Si Jerome. lahat sila. Lahat sila Magkaya dito, kay Mo. digital team. Maraming salamat sa inyo and lagi po kayong tumutok sana sa programa namin ni DJ Rocky, ang aking idol na partner, si DJ Rocky Terra, 9 to 12 midnight, sa Rocky Secret Files with Titan Jello and also dun sa Top Secret. Tutok lang po kayo mga kabisyo at maraming salamat sa suporta ninyo. Congrats, Lil
Vinci Titangelo. Love you, Thank you, Carl. Salamat din. I love you, Uncle. Salamat Ang din. aking mentor, Alam maraming mo kung wala si salamat. Uncle, wala na ako, low energy na ako. Oo nga Iba-iba. Support tayo doon kay Tita Max eh. Iba ang nabibigay. Siya. Magkano babayad ko sa'yo? Okay na yan, Mars. Snowbear on my tongue. Tatawid ko talaga yan. Salamat po sa pakikinig sa ano ba yan? Ulit, Max, sabi ko. Hoy! Salamat po, maraming salamat. At huwag kalimutang i-share ang episode na to sa iyong friends. O kaya kung napanood mo na, napakinggan mo, pa-share naman sa story para ma-restory ko. Diba? Yes. Ma-share ko. Thank you so much. Ito po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Thank you!